agdaydayaw. Umay kayo, dayawen tayo ti Diyos, ket agaragsak tayo. Imay kami tapno dayawan mi ti Dios gaputek na nayon nga ayat na. Ipaay tayo, iti Diyos isagot a panagdayaw, ken panagyaman. Imay mi ti datong mi. Imay mi ken kao Dios dato na panagdayaw. Ipaay tayo, iti Diyos sinaindaklan a panagdayaw. Ibakamo tayo iti so amin ti ayat tayo ti Dios. Ipaay tayo, iti Diyos isagot a panagdayaw, ken panagyaman. Imay mi ken ka dato na panagyaman. Imay mi ken ka dato na Hallelujah! Dayawen tayo, ti Diyos, ket ipaay tayo ken kuana, ti panagyaman. Amen. Di panagbiag kumadanagan ka, ken namalulot ririmuken na ka, lagi pati para murnyusiken na, anungayat impay na ken ka, di ayat na inkabilahen, Diyos tunggo na inkakitahen, di ayat na inkabilahen, nagkalanong na inkakitahen, tunanagsen tunay na itawin mo, namanluti karga binaklay mo, laging pamayat na ken mapukaw mo, dahil nananaket ragsak sukat mo, iayat na inkabilahen, Diyos tunggo na inkakitahen, iayat na inkabilahen, nagkalanong muna inkakitahen, nunang itigayam mo na maknamda, manunutem ka rin ni Kristo ken ka, laging pamayat na maliliwak ka, ikay langit ko pawan serbiha, di ayat na inkabilahen, Diyos tunggo na inkakitahen, di ayat na inkabilahen, nagkalanong muna inkakitahen, tulad na amot sumken, di kaglalag Diyos ikatumak din, laging pamayat na aliyak sarden, alaken kaingat tuntunang tunten, iayat na inkabilahen, Diyos tunggo na inkakitahen, iayat na inkabilahen, nagkalanong muna inkakitahen. Amami o Diyos, aman nakabalin amin, madaydayaw ken katanukan. Iti daytoy manen apo nga kanito, agyaman kami ti kaadami ken ti panagmaymay sami nga umay agdaydayaw. Ken agyaman kadagiti adu a parabor ken ayat nga impapaay mo kada kami. Luktam kadi apo dagiti puso ken panunot mi nga agdengeg ken agadal kadagiti sasaom o apo. Ket apo dagiti pagayatam ko maapo ti makita kadagiti aramid sasao ken gargaraw mi. Agtaeng ka kadi kuma kadagiti puso mi amami o Diyos. Pakawanan na kami kadi kadagiti basbasol
ken nagkurkurangan mi, ket dawaten mi kadimanan Apo, ti panang salaknib mo kada kami, ken kastamet ipaay mo dagiti kasapulan mi tinaldaw-aldaw. Bendisyon ng kadi Apo, ti tunggal may sa kada kami, dito'y apagtaingam, kastamet kadagiti adda ti online worship. Dagito'y Apo, ti dawet ken kararag mi, tinagan mo Jesus. Amen. Good morning! Ayan, no? Kahit naganyan ang bilang, pero dinig sa buong simbahan eh. Talagang pag nasa Ilocano worship ako, para ako, naalala ko yung mga panahon na nagtuturo ako sa eskwelahan. Magandang umaga po sa ating lahat mga kapatid. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Unang-una, good news kaagad. Ate Marlene, may gusto kang ibalita na maganda? Answered prayer? Yes. Gusto ko ang unang-una nating malaman ay isang magandang balita. Good news. Magandang gabi. Magandang umaga po sa ating lahat. Okay, na-excite lang po. God is good. Amen. Gusto po nating batiin ang ating kapatid na siya po ay nakapasa sa kanyang board. Si Ate Mechanical Engineering, si Ate Marie Cris Pascual. Ate Marie Cris, pwedeng tumayo ka ading ko Punta ka dito sa harap, engineer. Ayan. Maalala po ninyo siya, ilang linggo natin siyang sinasama sa panalangin. Tayo ka dito, engineer. Ayan. Harap doon. Maalala nyo, last year, ilang linggo nating, actually buwan nating isinasama sa panalangin na sana makapasa siya sa kanyang mechanical engineering, di ba? Sabi ko, parang di ko ma-imagine ang isang babae na ang hawak-hawak ay grasa at mga ganun. At ngayon, pasado siya sa Mechanical Engineering Board exam and may trabaho na rin sa Makati. Patunay po ito na talagang napakabuti ang Diyos at ang mga pinapanalangin ay pinapakinggan. Ang mga panalangin natin pinapakinggan. Once more, we praise God for your life at sa katapatan ng Diyos sa kanyang mga pangako. Sabi natin ngayon pa lang, i-claim mo na ang iyong lisensya. Kaya claim niya at ngayon nga, licensed mechanical engineer. Congratulations, kapatid. Ate Marlene, baka may token ka para sa kanya. Ayan. Tawagan na rin natin yung mga first-timers dito. Diyan ka lang, Iha. Engineer. Si kapatid na Linda at Janet mula sa Makati. Kasamahan po ng partner ni kapatid na Al. Pwede po ba kayong pumunta dito sa harap? At ang mabati at makilala namin kayo.
Yan. Palakpakan naman natin ang Panginoon sa buhay nila. Sabi nila actually sa Baklaran sila nagsisimba. Pero ngayong linggong ito sa atin sila sumama. Salamat po sa panahon na ginugol nyo upang makasama namin kayo sa pananambahan. And then, batiin na rin, meron pa po bang mga first-timers dito? Sa Ate Liza, hindi na first-timer yan. Di ko nga alam kung saan si Ate Liza Kung Tagalog English or Aldersgate o Vesper. Kasi hanggang Vesper nasa nandyan yan. Amen, amen. Sige po, tawagin natin lahat ang mga nagdiriwang ng kanilang kaarawan sa linggong ito. We have Imelda Soriano, Ethel Primero Berakit, Roslyn Adesas, Catherine Pamintuan, Aurelia Diwa, Morena Torres Plata, Rodel Hacaroque, Saranay Gundan, Crescencia Umingan, Novi Mga Tulaw, Princess Claire Ancheta, Ariel Ancheta, Joan De Leon, Yvette Joy Cervantes, Jonathan Dave Sinambal ang alam ko to Jacqueline Ferrer, Jana Luisa Cerilla. Ano yan si Jana? Ang ating magandang kasama ngayon, bagong kasama sa Media Prod. Meron pa ba? Wala na po. Si Jana lang nandito ngayon. Sige, can we just extend our hands toward them and let us pray and thank God for them. Nasa harapan po namin, Panginoon, mga kapatid, na sa unang pagkakataon nakasama namin sila sa pananambahan, sina kapatid na Linja at Janet. Salamat po sapagkat hindi aksidente na dinala mo sila dito. Dalangin ko, Panginoon, na sa karanasan nila sa pananambahang ito ay makita nila at maramdaman nila ang iyong presensya at kadakilaan at ang init na pagtanggap ng simbahan sa kanila. Basbasan sila, ingatan sila, gawin mo sila matagumpay sa lahat ng kanilang mga magagandang plano sa buhay. Ganon din, Panginoon, salamat po sa pagtugon mo sa panalangin namin para sa kapatid na to na dumulog sa iyo sa pamagitan ng simbahang ito at nakapasa nga sa kanyang mechanical board exam at ngayon may trabaho na. Lord, tunay nga na di ka nagpapabaya. Salamat sa pakikinig muli sa aming panalangin. At ngayon, Panginoon, andito si kapatid na Jana. Magdiriwang ng kanyang karawan sa linggong ito. Salamat po sa buhay niya. Salamat po sapagkat ikaw ang siyang tumawag sa kanya upang maglingkod sa iyo sa pamagitan ng Media Prod at sa iba pang kapamaraanan. Nagsimula sa paminsan-minsan dumadalo sa simbahan, sa mga kabataan, hanggang sa unti-unti nahanap niya kung ano ang iyong kaloob sa kanya, kung anong kagustuhan mo sa kanya dito sa simbahan. Salamat po sa pagkat kanyang inialay kanyang buhay para sa Media Prod ministry ng simbahan. Ingatan mo siya, pagpalain, tulungan sa anumang mga bagay na kanyang gagawin at kagustuhan. I-bless mo rin ang kanyang pamilya. Muli, salamat din po sa buhay ng lahat ng mga nagdiriwang ng kalakarawan at wedding anniversary sa linggong ito. Kaya siya magpala sa kanila, nasan man sila, sa kanilang bahay, tahanan, trabaho, maging yung mga nasa online. Salamat po sa bagong taon, bagong kalakasan, bagong buhay na pinagkaloob mo sa kanila. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday
Happy birthday, welcome, and God bless you. Ayan, si Jana nung una, hindi pa lang ngiti yan. Ngayon, talagang lagi nakangiti. God bless you and happy birthday. At tawagin natin ang ating presidente ng MAYAF. Meron siyang announcement para sa atin. Iwan muna niya yung kanyang keyboard. Dito na. Magandang umaga po sa ating lahat. Yan. Good morning po! Ayan, gising na sila. Ayan. Magandang umaga po sa ating lahat. Sa darating po na Sabado, November 16, 10 o'clock po ng umaga, inaanyayahan ko po lahat ng kabataang may gulang, edad 24 pataas. Ayan 24 pataas pa. Ayan. Again, November 16, 10 o'clock in the morning, doon po tayo sa Holy Club. Magkakaroon po tayo ng fellowship. Yan, 18, or 18. Yan, kung kilala niyo po yung SB19. Yan, baka naman, may mga 18 dyan. Yan. Welcome na welcome po kayo lahat. Inaanyayahan po namin kayo to have fun with us. Magkakilala po tayong lahat across all services. Gaya nga po na nabanggit ni Pastor Joey noon, tayo po ay iisang kongregasyon lamang, iisang pamilya. Yan, nagkaiba-iba lang po ng service, pero lahat po tayo bilang kabataang may gulang, nawa po magsama-sama po tayo. Kita-kits po tayo sa Sabado. Come as you are. Yan, maghanda po kayong maghanda po kayong sumakit yung mga tuhod niya. De, joke lang po. Yan, as much as possible po doon sa mga dadalo po, kung maaari, mangyari lamang po, magpalista po sa ating pong opisina po mamaya para lang po malaman po namin kung ilan po yung mga dadalo. So, please po, pakisabi po sa mga kapwa po nating kabataan na may gulang, edad 24 pataas, yan. Inuulit ko po, sa darating po na Sabado, November 16, 10 o'clock, sa Holy Club po, magkita-kita po tayo. Please wear po work clothes, yung pwede pong madumihan, ayan. Mag-Olympics po tayo. Be prepared po to have fun and we wish po to see you there. Yan. God bless po. Thank you po. Thank you, Teacher Kat. So, muli, yung mga ages 24 and above 40. pwede pa daw, sabi ni Teacher Kathy. Ang presidente natin. Teacher Kath, si Ate Neri saka sa Ate Nida daw. Welcome daw kayo. Pati sa Ate Minda at sa Ate Per. Sabi mo kasi 24 up eh. Muli, basta kaya pa po daw tumalon at tumakbo. Yung mga young adults po, muli, sa Sabado po yan. Dalhin nyo yung mga asawa nyo. Para hindi naman kayo single kapag nandito sa simbahan. Okay. Atin pong isama sa ating panalangin ang mga sumusunod, mga kapatid. Una, ang atin pong church council meeting ay supposed to be this Sunday. Ngayon may announcement po na dumating na next Sunday. Kaya lang may paalalang ating historian at lay leader din ng ating Aldersgate service na 2:30 ang kanilang anniversary sa Aldersgate sa 17, kung kaya ipopospone po uli natin. 24 na po ang ating council meeting. To give way for the early celebrations, yung mas maagang pagdiriwang ng anniversary ng Aldersgate worship. So, again, ang council meeting natin ay sa November 24 na po. Isama po natin yan sa ating panalangin. Pero bago po yan, magsisimula po ang ating Central Conference Session. Ano pong mangyayari dito sa Central Conference Session na to? Mapapakinggan po ang
report kung kumusta ang ministries ng ating simbahan dito sa buong Pilipinas. Yan po yung isa. At supposed to be pinakauna, pinaka-highlight ng ating Central Conference session. Pangalawa lang po na highlight ng Central Conference ay ang pag-elect ng mga obispo. Minsan kasi ang parang nagiging pangunahing agenda ng Central Conference ay mag-elect ng obispo. Hindi po. Secondary lang po yun. Ang pinakaunang agenda po ng Central Conference ay ang kumustahin ang ministeryo ng iglesia dito sa buong Pilipinas. At pakinggan at tingnan kung anong mga dapat gawin upang sa ganun ay lalo pang mapaganda ang ating ministeryo dito sa ating bansa at sa mundo. So ipanalangin po natin ang katagumpayan ng Central Conference session. Sa kabanatuan po yan mula 18 hanggang 23 or 22. 18 hanggang 22 sa Wesleyan University, Philippines, Cabanatuan City. Hopefully, makadalaw tayo minsan doon sa Central Conference. Isama din po natin sa ating panalangin ang iba't ibang mga ministries ng ating simbahan. Makikita po natin later or matatanggap natin yung mga ibang schedules natin sa ating mga chat groups. Pangatlo, sa linggo po, darating na linggo, wala pong Ilocano service, wala pong Tagalog-English service, wala ring Aldersgate service. Bakit? Kasi po, magkakaroon tayo ng joint Ilocano, Tagalog-English, and Aldersgate service sa darating na linggo. Alas 9 po ng umaga. Yan po ang Thanksgiving Sunday worship ng ating simbahan. Pero meron pa rin po tayong dawn prayer. Inulit ko po, sa linggo may dawn prayer tayo, pero ang service ay alas 9. Yung sunod na service pagkatapos ng dawn prayer ay alas 9 ng umaga sa ating joint Ilocano, Tagalog, English, and Vesper service. Tapos ko na yung liturgy, kaya lang parang gusto kong baguhin. Naalala ko, sa Vesper service may komunyon. Kaya lalagyan ko po ng komunyon muna yung liturgy natin. So, muli, wala pong Ilocano, walang Tagalog English, walang Vesper, bagkus joint service po tayo nun. Alas 9 ng umaga. Pero, huwag po natin kakalimutan na ating dawn prayer na alas 5 ng umaga. Para sa ibang, tulad ng sabi ko, sa ibang mga gawain natin, abangan po natin ating mga chat groups. Oh, by the way, sa darating na linggo po, sa ating Thanksgiving Sunday service, meron po tayong special Thanksgiving Sunday offering. Anong mga pinagpapasalamat mo sa Panginoon? What are the things that you're thankful of? Ilalagay po niyo yan sa ating mga envelopes, and then babasahin po namin yan at sasama namin sa mga panalangin. Huwag po ninyong kalimutang ilagay din yung mga pangalan. Baka naman, salamat po sapagkat nakapasa sa board exam si ganito, kaya lang wala namang pangalan. Di ko alam kung sinong ipapanalangin ko doon at ay isasama ko sa panalangin ng pasasalamat. So, ito lang po yung mga announcements na gusto kong malaman natin. Again, sa iba nating announcements, abangan po natin sa ating mga chat groups. Ngayon, tinatawagan natin ang mga bata para sa kanilang handog na talento para sa Panginoon.
Let's discover, let's explore your creation and so much more. It's exciting, can't wait to see what you have in store. Surrounded by waves of your mystery, Lord, show me what you want me to be. Let's go deep, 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 deep as the ocean blue, deep, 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 deep in my faith with you, deep, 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 deep in my heart I see your love is endlessly deeper than the sea. Let's dive deep in your faith. Let's dive deep in your walk. Let's dive deep in our trust. Let's dive deep in our talk. Let's dive deep in your word. Let's dive deep in your ways. Let's dive deep in your love. Let's dive deep every day. Let's go deep, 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 deep as the ocean blue, deep, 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 deep in my faith with you, deep, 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 deep in my heart I see your love is endlessly deeper than the sea. Let's drive deep. Thank you, kids. Sige tayo manalangin. Salamat po, Panginoon, sa talentong na panood namin. Talento ng mga bata. Talentong pinagkaloob mo sa kanila. Sa kanilang liksi, galing, at sa kanilang willingness na ipagkaloob ang kanilang galing sa inyo. Salamat po. Narito po mga bata ngayon, Panginoon, nakaluhod sila. Nandito sila sa inyong harapan. Dalangin namin, i-bless nyo sila. Tulungan sila sa kanilang paglaki, pag-aaral. Tulungan nyo sila sa kanilang mga laro. Gawin mo silang malusog. Malayo sa anumang sakit. Matalino, marunong. Kaya-aya sa iyong harapan at sa harapan ng maraming tao. Tulungan niyo rin kanilang mga magulang at lahat ng mga nag-aalaga sa kanila, nagmamahal sa kanila. Patuloy nawa silang lumaki na naayon sa iyong kalooban. I-bless mo ang kanilang mga magulang at kanilang mga hanap buhay. I-bless mo ang bawat isa sa kanilang pamilya. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Amen. Ngayon mga kapatid, ating pagkalabang special offering para sa Rebuilding the Temple Project.
Tayo muli manalangin. Magalak ka nawa, Panginoon, sa aming mga handog ngayon. Ang mato'y para sa pagre-rebuild ng iyong sanktuaryo dito sa NACS. Tulungan mo ang simbahan upang sa ganon ay matupad namin ang misyon na ipinagkaloob mo sa amin. At ito ay ang pagtatayo ng isang mas maganda, mas matibay, mas modernong struktura para sa iyong kalwalhatian. I-bless mo mga nagkaloob sa mga to. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Di pa nakaibasa tinasantuan asurat, amasarakan kadagiti libro ti Salmo. No saan aniyawe ti mga mangbangon ti balay, awan serserbi ti bannog dagiti mangpatakder. No saan aniyawe ti mangsalaknib iti syudad, awan serserbi ti panagwanawan dagiti gwardiya. Awan serserbi ti panagagawa ti panagbiag, iti nasapang ibabangon ken naladaw apan naturog. Taited ni Yahweh ti kasapulan dagiti ayaten na, bayat ti pannaturog da. Dagiti anak sagot ni Yahweh ida. Bunga ken gunguna ti maysa nga ina, dagiti lalaki nga anak ti agkabanwag a lalaki, kas dalapana ti ima ti manlaki gubat. Nagasat ti tao nga adu ti panana akakasta. Ni kaano man din tumaparmek inton sangwen na ti pangukom dagiti kabusor na. Ti sao ti apo. Agyaman tayo iti Diyos. Ti Ebanghelyo según kay San Marcos. Masayang nakikinig ang maraming tao sa kanya. Nagturo pa siya at sabi niya, mag-ingat kayo sa mga teachers ng law na gustong pumaparada, suot ang mga mahabang robes nila. Tuwang-tuwa sila pag binabati sila ng mga tao sa palengke. Mahilig silang umupo sa maupuan ng mga VIP sa synagogues at sa mga handaan. Ginugulangan at ninanakawan din nila ang mga byuda. Tapos sinahabaan nila ang mga dasal nila, pero pakitang tao lang yon. Kaya tatanggap sila ng mas mabigat na parusa. Umupo si Jesus malapit sa lagayan ng offering sa temple. Pinanood niya ang mga taong naglalakay ng mga offering. Maraming mga mayaman na nagbigay ng malaking halaga. Isang mahirap na byuda ang lumapit ang nagbigay ng 2 copper coins. Sobrang liit ng halaga nun. Tinawag ni Jesus ang mga disciples niya at sinabi sa kanila, "Sinasabi ko sa inyo, mas malaki pa kaysa sa offering ng lahat yung binigay ng byudang yan. Kasi ang offering ng lahat ay galing sa sobra ng kayamanan nila. Pero yung byuda, kahit na mahirap siya, binigay niya ang lahat ng meron siya. Lahat talaga." Mga kapatid, ang ebanghelyo ng ating Panginoon. Madayaw ka, O Apo Jesucristo. Bendisyon pati kinapuno, kapuis taraon ko, Apo, ken mamukaw ikinadakas ko,
mangyagan ti mensahe ti kaantang ipaay ti Nax UMC Choir. Thank you, choir. Lumabas doon ang galing ng tenor at bass.
Ang hirap nung parte nila dun yung duet nila. Once again, good morning. Today, friends, sa araw na ito ay ating ipagpapatuloy ang ating tema sa pagdiriwang ng ating Thanksgiving month na Thanksgiving is thanks living. Ang pasasalamat ay buhay, actually, na punong-puno ng pagpupugay at pasasalamat sa Diyos. Thanksgiving is thanks living. Isa itong paanyaya na ang ating mga pasasalamat ay hindi sana sa pamamagitan lang ating mga salita, kundi sa pamamagitan ng ating buong buhay. Thanksgiving is not just through words. Thanksgiving should be seen in our daily life. Yung ating mga pagbasa sa umagang ito, una mula sa awit 127 at sa Ebanghelyo ayon kay Marcos, Kabanata 12, sinasaad dito kung paano nga ba tayo mabuhay ng may pasasalamat. These two readings today tell us as to how we should live a life full of thanksgiving. Una, sa Psalm 127, awit 127, makikita natin dito na ang sentro sana ng ating buhay, ang pundasyon at sentro nating buhay ay ang Diyos. Nagsisimula ito sa isang magandang paalaala. Sabi, unless the Lord builds the house, those who build it labor in vain. Maliban kung ang Diyos ang siyang magtatayo sa tahanan, yung mga magtatayo nito ay walang kabuluhan, walang saysay. Daytoy asal mo kakabsat, igunam-gunam na kadatayo, arumbeng at ti sentro lang kumatibiyag tayo kati Diyos. Kan nakadepende tay kaumalaeng iti Diyos awan sa mali. Ipinapaalala sa atin na ang Diyos sana ang sentro nating buhay at wala tayong ibang sandalan kundi ang Diyos lamang. At lahat ng mga ginagawa natin, kung hindi ito nakasentro sa Panginoon, ay walang saysay. Amin nga, rami tayo no saan nga naisentro, saan na naisentro, dagitoy iti Diyos, awan serbina. Whether it's building a home, pursuing a career, working hard without God, these efforts cannot provide lasting fulfillment or purpose. And so the psalm reminds us that everything good, all that is truly meaningful, comes from God. Lahat ng mga magaganda, lahat ng mga may saysay, ay galing actually sa Diyos. And now, friends, sa ating pagbubulay sa umagang ito, sa awit 127, tayo inaanyayahan na kilalanin ng Diyos na siyang pundasyon ng ating buhay, na siyang sentro ng ating buhay. Kung susubukan nating magtayo or itayo ang ating buhay sa pamagitan ng ating sariling kakayahan, sinisigurado ko, tayo'y babagsak. If we build our lives through our own effort without God, we will surely fail. We will not only fail, we will surely fall. Di lang tayo babagsak. Talagang
lagapak ang kahinatnan natin. Thanksgiving begins with acknowledging God as the source of our lives and recognizing that everything we have is a gift. Ang pasasalamat ay nagsimula sa pagkilala sa Diyos na siyang pinanggalingan ng lahat. At ang lahat ng mga nasa sa atin ay isang regalo. Regalo, biyaya galing sa Kanya. Ang tunay na pasasalamat ay hindi lamang sa pamamagitan ng pagsabi ng thank you, kundi ang tunay na pasasalamat ay sa pamamagitan ng pagsasabuhay sa esensya nito. Pagsasabuhay o pamumuhay ng punong-puno ng paggalang, pasasalamat sa Diyos na siyang pinanggalingan ng lahat. We humans are nothing without God. Wala tayo kung wala ang Diyos. Lahat ng ating kakayanan ay wala kapag wala ang Diyos. Meron akong narinig na isang statement noon. Kabataan pa ako, pero hanggang ngayon hindi ko malilimutan ito. Imagine ilang dekada nang nakalipas. Mahigit 3 dekada na ang nakalipas. Pero ito yung sinabi ng isang lecturer noon sa amin. Man's efficiency without Christ's sufficiency are all deficiency. Man's efficiency without Christ's sufficiency are all deficiency. Ang kakayanan ng tao kapag wala ang Diyos ay kulang. Kulang. So, paano tayo mabubuhay ng may pasasalamat? Una-una, kilalanin natin ang Diyos bilang sentro at pundasyon ng ating buhay. That's Psalm 127. Sa Marcos 12, dito makikita natin yung alay ng isang balong babae at kung paanong ang buhay niya ay punong-puno ng pasasalamat at pagbibigay. It tells us of the widow's offering and the heart of generosity. A life full of thanksgiving. Inoobserbahan ni Jesus ang mga tao na nagbibigay ng kalang-alay sa templo. Nakita niya yung mga mayayaman. Ang dami nilang binibigay. Limpak-limpak na salapi. Limpak-limpak na perang kanilang offering. Nakita din niya, naobserbahan din niya yung isang balong babae. Dala-dala yung kanyang mga anak. Tapos, naglagay ng 2 kusing. Sa kanyang pag-oobserba, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, sa tingin nyo, sino sa mga nagbigay ng kalang-alay ang nagbigay ng pinakamarami? Who among them gave the most? Siya sino kadakwada tinangted? Siya sino kadakwada ado tinted na? Dagiti adalan na kunada. Siyempre, dagiti babaknang. Siyempre, yung mga mayaman. Ang dami kaya nilang alay sa Panginoon. Ang dami kaya nilang alay sa Diyos. Pero sabi ni Jesus, doon kaya nagkakamali. Mas malaki ang inalay ng balong babae. Bagamat 2 kusing lang ang kanyang ibinigay. Sabi dito, she out of poverty has put in everything she had. All she had to live on. Ibinigay niya ang lahat-lahat ng nasa kanya. Yung mga mayayaman ang kanilang binigay ay yung sobra sa kanila. Subalit yung balong babae, ibinigay niya ang lahat. Actually, dito galing yung ikanta na, lahat ay aking ibibigay pati aking buhay.
upang purihin siya. Lahat ay aking ibibigay. O di ka yung hymno natin na, I surrender all. I surrender all. All to Thee, my blessed Savior. I surrender all. Lahat ng kanyang pag-aari binigay niya sa Diyos. She gave up everything that she had out of poverty. Sa gitna ng kanyang kakapusan, sa gitna ng kanyang paghihikahos, sa gitna ng kanyang kahirapan, nakuha pa niyang ibigay kung ano ang natitira sa kanya. She gave 100% of all that she had. Unlike the others who gave the extra. The widow's offering wasn't about the amount. It was about her trust, her heart, and her desire to give her all to God. Hindi po kung magkano kanyang binigay, kundi ang tiningnan ni Jesus ay yung puso niya na punong-puno ng pagtitiwala at yung kagustuhan niya na ipagkaloob ang lahat sa Panginoon. She was not giving out of surplus or convenience. She was giving out of a place of deep reliance on God. Her offering, though small in worldly terms, was a profound act of worship and gratitude, a living expression of thanksgiving. The widow is a perfect example of a person whose life is actually thanks living. Ang buhay na punong-puno ng pasasalamat. Kung kaya't mga kapatid, yung ating dalawang teksto ngayon, Psalm 127 and Mark chapter 12, tayo'y hinahamon na gawin nating lifestyle sana ang pasasalamat. A lifestyle of trust and generosity. Thanksgiving should be a lifestyle of trust and generosity. Ang ating dalawang leksyon, paint a picture of what it means to truly live in gratitude. Psalm 127 and the widow, these two passages teach us to place our trust in God. Tinuturo sa atin na tayo'y dapat laging nagtitiwala sa Diyos at ipinagkakalob natin or iniaalay natin lahat sa Kanya at lahat ng ating bawat gawain ay dapat sa Kanya lamang. Sapagkat alam natin na lahat ng nasa sa atin, kasama ng ating kalakasan, ay nanggagaling sa Kanya. The widow shows us that true gratitude is not measured by quantity but by sincerity. Her offering is a reminder that thanksgiving requires faith, trust, and willingness to give, even when we feel we have little to give, even when we are hurting. Dito nanggagaling yung sinasabing, give until it hurts. Magbigay ka kahit na masakit na. Ito rin yung konsepto na ginawa ng mga Kristiyano sa Macedonia
Kahit na sila'y naghihirap, kahit na sila mismo ay walang-wala, kahit na sila mismo ay nangangailangan din ng pera, ng bigas. Pero nung nabalitaan nila yung sitwasyon ng mga kapatid nilang Kristiyano sa Jerusalem, sila pa ang nagmakaawa kay San Pablo. Natanggapin na sana ni San Pablo yung kanilang tulong para sa mga Kristiyano sa Jerusalem na nagugutom, naghihirap. Yung balong babae, alam niya na kapag ibigay niya yung natitirang 2 kusing, alam niya na wala na siyang ibibili ng pagkain para sa kanya at sa kanyang mga anak. Subalit, ipinagkaloob pa rin niya ang mga ito sa Panginoon. And according to legends, after giving her all to God, God provided all the things that they needed. Naganap sa kanya yung nangyari din sa balong babae na nagluto ng tinapay para kay Elias. Malala niyo yung kwentong yun? Si Elias, tumakas siya kasi, o nagtatango siya kasi gusto siyang ipapatay ni Haring Ahaz at ni Reyna Jezebel. Kasi sinabi niya na masasama yung hari at reyna. E di gusto silang ipapatay ng hari at reyna. E di nagtago. Pumunta siya sa gubat at doon may batis. Doon pinakain siya ng Diyos. Binigay ng Diyos yung kanyang mga pagkain at inumin. Hanggang sa sinabihan siya ni Yahweh, pumunta ka sa bayan. Doon may makikita kang isang balong babae. Humingi ka ng pagkain sa kanya. Sumunod si Elias. Nung nakita niya yung balong babae, sinabi niya, Ginang, pwede mo ba akong ipagluto? Gutom na ako. Anong sagot ng balong babae? Ginoo, walang-wala po kami. Ang natitira na lang pong harina ay yun na huling harina para sa aking mga anak. Ganon din po yung langis. Kapag lulutuin ko yun para sa'yo, wala na kaming kakainin. Pero dahil sa sinabi niyo, sige po, ipagluluto ko kayo. Ipinagluto niya si Propeta Elias. Yung huling harina at huling langis na ginamit niya upang pakainin si Elias. Nung nakakain na si Elias, edi wala na siyang pagkain. Wala na rin pagkain yung kanyang mga anak. Pero nung puntahan niya, nung talaga magluluto na siya ng pagkain nila, tiningnan yung lalagyan, himala, mayroong harina, mayroong langis. At nangyari yan ng ilang araw, ilang linggo. Sabi ng isang legend, yung balong babae sa panahon ni Jesus, dahil binigay niya ang lahat ng nasa kanya, hindi siya pinabayaan ng Diyos. Hindi sila nagutom. Sa panahon na sila'y kakain, mayroon silang pagkain. Mga kapatid, a life of generosity, a life of thanksgiving, is a life that is centered in God, a life that is filled with trust. A life that is filled with trust. And because a life of thanksgiving is a life of trust, the God whom we trust will surely never fail us. Ang Diyos na ating pinagkatiwalaan, sigurado ko, hindi niya tayo pababayaan. Hindi niya tayo pababayaan. So una,
Kilalanin natin na ang pundasyon at sentro ng ating buhay at ay ang Diyos. Kung kaya't dapat tayo'y laging nagtitiwala sa Kanya. Pangalawa, ang ating buhay ay punong-puno sana ng pasasalamat at ng espiritu ng pagbibigay. Our life should be filled with gratitude and a life that is generous. Pangatlo, gawin natin na ang buhay natin ay buhay na punong-puno ng pasalamat. Let our life be a life filled with thanks. It should be thanks living. Thanks living. And with that, always remember that God never fails. And He will never fail you. He will never fail you. He will surely give all the things that you need. Nakita natin kanina, di ko maalimutan yung nung sa engineer dito lumuhod, lumuluha habang pinapanalangin natin siya. Ang kanyang upuan usually dito sa side na to. Ngayon, pasado na. Licensed mechanical engineer na. Di ko malimutan yung mga panahon na si Nanay Biring nandito, nung unang-unang linggong nandito, lumuhod siya, umiiyak, dahil mayroon siyang inihiling sa Panginoon. Hindi nagtagal, ilang buwan ang lumipas, tinugon ng Diyos ang kanyang mga panalangin. Di ko malimutan yung mga panahon na may mga araw na nakakatanggap ako ng mga texts or messages. Isama natin sa panalangin si ganito, si ganito. Nasa puno ako noon, nung natanggap ko yung, may natanggap akong text. Isama natin si Brother Jimmy Samonte sa panalangin. Di ko inasahan na magkikita pala kami dito. Miyembro ko pa ngayon. At kasama sa visiting team. Yung matagal na kaibigan dahil sa medical mission sa Baguio area. Na nung na-hospital may mga text akong natanggap para sa kanyang kagalingan. Ngayon, kasama sa visiting team. At marami pa. Just look at how God proved that He will never ever fail us. Nung panahon ng pandemic, marami sa atin tinamaan ng COVID. Ilang messages yung natanggap ko nung si Kuya June ay na COVID. Wala pa ako dito sa NACS noon. Sa simula, ang sabi lang mild. Pero later on, severe pala. Si Ate Beth. At marami pa sa inyo. Napatunayan nyo na hindi kayo pinabayaan ng Diyos. You have proved that God never fails you. And so live a life full of thanksgiving. Let your thanksgiving be thanks-living. For God never fails. He will never fail you. He will never ever leave you.
Just trust in Him. Magandang umaga po sa atin at pagpalain tayo ng Panginoon. Thank you, Pastor. Itati pa nakaala kada iti sagsagot ken apagkapullo. Maraming salamat, Panginoon, sa pagkakataong pinagkaloob mo upang sa ganon ay makapagbigay kami sa inyo. Ang magbigay po sa inyo isang magandang pribilehyo. Sapagkat sa pamagitan nito, na ipapahayag namin ang aming pasasalamat sa iyo. At ganon din, Panginoon, isang pribilehyo upang sa ganon ay tumanggap pa kami ng mas marami pa. Sapagkat inyong pinangako na hindi mo kami iiwan, inyong pagkakaloob ng mas maigit pa kung magkano man ang aming pinagkakaloob sa iyo. Basbasan mo mga alay na to, makapagbigay galak nawa sa iyo, at magamit nawa ang mga to upang sa ganon ay lalo pang mahiyag yung salita at lumagana pa yung paghahari dito sa mundo. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Amen. Kantahan tayo iti imnot kinadisipulo. Agyamanaken ka, Jesus, mangisalakan ko, siyang tinayat mo, ganti sinubot mo. Idatun ko ken ka, O Diyosan na marswa, amin daytoy biyag ko, puso ken kararwa. Adua sa likwa, balito ken pirak, wenno ginabak ng tilan dawat ko. Ket awaten, daytoy adatun ko, tapno aramaten, isulaen Ama, sabutin nakiten, sabay kumapatken. Diyan manamnamaen,
bakas kanya. Irumban ayatan. Idatun kuken ka, O Diyosan na marswa. Amin daytoy biag ko, puso ken kararwa. Nubayawan kanyak, adua sa likwa. Balito ken pirak, wenno kinabaknan. Tilaeng dawat ko, apo ket awaten. Daytoy adaton ko, tapno aramaten. Isulaeng ama, sagutin natin din, sapay kumapagken. Agurayak ngarud, iti panagsublim, Jesus. Tapno sa grapag to, ragsak di agibus. Idatukan ka, O Diyosan na marswa. Amin daytoy biag ko, puso ken kararwa. Balito ken pirak, wenno kinabaklan. Tilaeng dawat ko, apo ket awaten. Daytoy adaton ko, tapno aramaten. Isulaeng ama, sagutin natin din, sabay lumapatken. Tayo manalangin. Maraming salamat, Panginoong Jesus. O Diyos, aming Ama, o Banal na Espiritu, sapagkat hindi ka nagkulang sa amin. Kahit na kami patuloy na sumusuway sa iyong kalooban, kahit na kami patuloy na nagkakasala, hindi po nababawasan ang iyong pagmamahal at pagkalinga sa amin. Lagi mo pa rin kaming pinagpapala. Lagi mo pa rin kaming pinagkakalooban. Lagi mo pa rin tinutugon ang aming mga kahilingan. O Diyos, salamat po sa kagalingan na inyong kaloob at patuloy na ipinagkakaloob. Marami po sa amin nabawi ang kalakasan, nakaligtas mula sa kamatayan nung tumama ang matinding sakit sa kanila. At ngayon, patuloy mo silang ginagamit sa paglilingkod. Maraming salamat po.
Marami po sa amin ang dumanas ng matitinding pagsubok sa buhay, pati na sa pamilya. Maraming mga araw at gabi na kami lumuluha hanggang sa wakas nakamit namin ang katugunan sa aming mga kahilingan sa iyo. Inyong pinawi ang mga luha, pinunas ang mga luha sa aming mga mata. Maraming salamat po. Panginoon, tunay, you never failed us. You never failed us. You have sustained us. You have blessed us. Dalangin namin ngayon, Panginoon, tulungan mo kami upang sa ganon ay lalo pa kami magtiwala sa inyo. Tulungan mo kami upang sa ganon ay lalo pa naming matutunan kung paano mamuhay ng puno ng pasasalamat. Ituwid mo kami, Panginoon, kapag may mga panahon na nakakalimutan naming magpasalamat sa iyo. Ituwid mo kami kapag may mga pagkakataon na hindi namin ina-attribute sa iyo mga katagumpayan na nakakamit namin. Ituwid mo kami, Panginoon, kapag ginagamit namin yung mga pagpapalang kaloob mo sa amin upang abusuhin ang iba, maltratuhin ang iba. Ituwid mo kami. O Diyos, sa oras na ito, dalangin ko ngayon, ibuhos mo ang pagpapala, kagalingan, katagumpayan sa bawat anak mo na narito ngayon. Katagumpayan sa trabaho, sa negosyo, sa pamilya, sa pag-aaral. Katagumpayan sa lahat ng aspeto ng buhay. Katagumpayan pati sa kalusugan. Ibuhos mo sa kanila, maging sa mga kapatid na nasa online, ang pagpapala. Inaalala din namin sa aming panalangin, Panginoon, ang mga kapatid na nagdurusa, biktima ng mga bagyong dumaan. At ngayon, Panginoon, meron na namang isang bagyong parating. Ingatan mong bawat isa sa amin, lalong-lalo na mga napipintong dadaanan ng bagyong Sinika. Ingatan mo sila. Ingatan sila. Sinasama din namin sa aming panalangin ang Philippine Central Conference Session. I-bless mo ang aming mga obispo, Bishop Rodel Akdal, Bishop Rubinel Estrella, Bishop Israel Painit. Mapangunahan naman lang Central Conference ng maayos at maging matagumpay ang Central Conference session na ito. Pinapanalangin din namin ang NACS United Methodist Church. 10 ng lahat ng kanyang mga miyembro. Samahan mo lahat sila. Sa ngalan mo, Kristo, aming inangkin ngayon ang katagumpayan, kagalingan sa amin at sa aming mga mahal sa buhay, sa mga nasa ospital at nasa banig ng karamdaman. Amen at Amen. Idatun ko ken ka, O Diyos,
sana marswa, amin daytoy biyag ko, puso ket kararwa, Nupayawan kanya, agiwasan ikwa, balito ken pila, weno kinahanglan, nilay dawat ko, apo ket tawatem, daytoy adaton ko, tapno aramatem, isulang ama, sa sa pinakitem, sabay kumapagkem. mabaling ka di nga ipatay tayo ti ima tayo iti abaga ti kaabay tay ita. Place your hand on the shoulder of the one that's beside you or near you. And together, pronounce this blessing to them. Let us bless each other as the Lord blesses us. Tinagan tama, anak, kan Espiritu Santo. Amen.